Hello guys! Welcome back again sa akong panibagong video. At welcome back again sa panibagong vlog guys. So karon guys, natay vlog karon, natay adtuon. So kay bawo na mo guys, na nasa akong title sa akong vlog karon guys. So karon mga guys ay ang vlog na ko karon kay natay adtuon didto kay sa among school guys, kay gi-invite ko no ingon tong mga teacher na mo dito sa among school gahapon sa Friday kay klasihan man mi, ingon sila na gi-invite ko na among school na padto dito tanang student mo adto dito sa Fumia or katong Yamyam o Fumia homecoming o Christmas light opening, pag Christmas lighting na dito sa park namo. So guys, namo dito sa park sa Inabanga. So karon guys kay wadto nagkakaroon tagsaod, so mga ligo pa ko karon guys. So among school day mao ni among school St. Paul's Academy og mo parid mi karon guys kay na may parid dito motor ride sa dito sa highway sa Inabanga, magkuan dito magparid og moapil ko na mi dito og ganang share mag-plug guys. So karon guys kay maligo pa ko padong na kumuadto kay agsabot namo sa among dito sa school, sabot magkita ato sa among gym. Mularga ko na mi dito 3:30, abot ko na mi 4 PM. So magkita ta ninjo. So watch lang sa akong vlog guys kay maligo pa ko ug mag-andam pa ko sa mga gamit na for the vlogging. Kay wa man or man tugingon sa mga teacher na muadto. Let's go. So guys, manaday ko gilang ligo guys. Manaog kanang tanan, manatanan na mao na ni tanan. So manatanan ko og kantanan gamit nako manatanan. So karon guys moadto na ta didto kung mo kana ta sa parade dito. So mga kauban ako dito, sa mga kauban ako diri guys sa ako pangapiton sa mga classmate namo nako. Let's go. 1 hour later. Bet senior. Arada. Okay kayo. Nagritan kayo tao. Senior vlogger. Senior. Lah. Senior. Let's go. So, kato guys, prank me guys. It's a prank.
one. Wait, second ulit. Okay kayo. Ron, ang second mo Ron. Okay kayo. Agit. Ang second mo yung agit. Bitin daghanan Karon tao. nami kayo. Lami kayo. Natangtang. Yating, natangtang lagi. Ano, nabalap pa. Atong palit. Atong kawan. Sabi daghanan tao guys, oh. Ako ra ko. Kayo. Maglalag si Ron, nagtiron. Tangi ni kabut sa park. Atangi, atangi. Sus. Lah. Guys, karon day nami diri sa Inabanga Park. Inabanga Park. So karon guys kay kanang bago pa may gikan nito nagparid. Silawa. Lubat ang cellphone kanila ang igamit usa. Dagan kay tao diri guys. Sige nga naman din sa pani yam yam. Pani yam yam. Cuyan kanang Ay ila. kalang ang igang aja dagang tao. Ibanda diri guys. Let's go magpuntage ta karon ba. Magpuntage ko guys now. Let's go.
Maayong salamat. Pumia! Yum, yum! Unsa may gusto niyo, mag-Tagalog ko, mag-Bisaya ko. Bisaya, di ba? You understand Bisaya, di ba? Di ba? I teach you some Bisaya, di ba? Gihingugmati ka. Di ba? Ano pa? Daghan salamat. Good teacher, di ba? Thank you to me. Daghan salamat. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Actually, thank you so much sa inyong lahat sa pagpunta nyo po dito ngayon, and then sinalubong nyo po kami ni Fumiya ng sobrang napakainit kahit umuulan. Di ba? Sobrang init, energetic. Di ba? Did you understand? Thank you so much. And also, sa lahat nagtagalog na po ko. Sa kanang mga namuno sa lungsod o sa atong gobernador, sa atong mayor, si Mayor Reggie Mamoy, and also si Governor Arthur Yap. Thank you so much sa inyong leadership na naging successful yung event na to. Tagalog! Fluent na akong Tagalog, di ba? And then also, yes. How about you? Also, I would like to welcome Fumiya Sankay in our country. Charot lang. In our hometown. Di ba? Hello, maganda. I'm very thankful, and then di ba, this event sobrang maganda. Yes. And this year is the first time experience Christmas sa Philippines. Diba? And I'm so happy like this event sa like Yum Yum's hometown. Yes. And then like Yum Yum's dami extended family. Like that, diba? Wala pinagkakaabalahan kasi. Nothing. Gonna change my love for you. Maraming salamat po. Daghang salamat. Yeah. And also, hindi lang maganda ang event. Alam mo ba, nung sa mga taga-Bohol, maraming magaganda. Diba? Ayan o, nakangiti pa yung isa dyan o. Diba? And then, if you change your mind, you want Filipina girl? Pwede. Pwede dyan. Wag na yung... akyat na kayo. Ba't naka-hands up lang kayo? Gusto mong Filipina girl? Filipina girl. Magandahin Bisaya. Hindi na rin ako malunong mag-Bisaya. Guwapa! Guwapa kaayo, oy. Guwapa na kaayo, oy. Di ba? Bisaya, di ba? Already Bisaya, di ba? Oo. So, now you know where I'm from. Yeah. Sobrang mahirap English. And then, kami po ni Fumiya, sobrang nagpapasalamat po kami, and also our management, all of you guys, thank you so much. Thank you very much sa mainit na inyong pagtanggap din nyo po sa amin. Diba? And, Mayong Pasko! Yes! Diba? Oo. Saka, alam mo ba, ang Pasko sa Pilipinas? Ay, what's that? Pasko talaga. Pasko? Hindi, nagbibigayan ng mga regalo. Kaya, mag-andam... Bisaya pala yun. Maghanda ka na ng regalo. Para sa akin, siyempre. Yeah, thank you so much. Thank you so much. Are you having fun? Hindi ko kayo marinig. Diba? How about you? Later, diba? Mahirap. Diba? And then soon, pag babalik tayo next time, marami ng Bisaya
ang matutunan mo. Thank you, thank you. And then, Salamat. syempre, may talent fee yun. Kasi ako yung nagtuturo eh. Wow. Tutor mo ko eh. New business. Oh, yeah, business, di ba? Oo. Yeah, thank you very much, Mayor. Thank you so much, everyone. And Thank you so sana, much. safe po tayo, makauwi tayong lahat. Yeah. And God bless. Thank you very much. Daghang salamat. Hey. Hey.